RTV sa Pasig River Esplanade. Ayan. Dito lang po matatagpuan sa likod ng post office. Ayan. Nandito yan guys. Nandito yung phase 1. Dito yung phase 1 guys. So, pupuntahan natin yung phase 2. Ayan. Punta tayo sa phase 2 guys. Ito yung phase 2. Ito yung guys, yung phase 2 guys ha. Bababa tayo. So ayan, bababa tayo guys. Ito yung Jones Bridge. Ayan, papunta sa Chinatown. Ayan. So banayad ang ating tubig ngayon. Kukunti yung ating water lily. Malinis ngayon. Ayan, ito yung daan. Daan papuntang Jones Bridge. So ngayon, nandito tayo sa ilalim ng Jones Bridge kung saan tatagusin natin yung doon sa Intramuros Binondo Bridge. Ayan. Ayan, dito na tayo guys sa Intramuros Binondo Bridge. Ayan. So sisilipin natin yung ayan napakaganda guys. Para tayong nasa Rex TV. Oy, idol ayan si Rex TV. Ito sa idol KBR. Dito ayan Hi. Sa idol KBR talagang suportahan niyo po ang kanyang Thank you guys. Ayan, hindi po natin siya maaaring makalimutan dahil po siya lang po ang nag-iisang matangkad din Ayan, si KBR, si Rex TV, ayan, lagi yan. Vlogger yan sa Dolomite Beach, tsaka dito sa Esplanade. Anywhere naman tayo, idol. Anywhere. Galing ako kay Diwata. Anong kamusta doon kay Diwata? Ayun, kanina dinudumog yung crispy ulo. May bago siyang menu. Crispy ulo? Crispy ulo. Sa halagang 899. Good for 5 person. 4 to 5 person. Magkano? Sulit. Magkano for... Hindi, 899 pala. 899. Half, crispy ulo, half. Merong, 2 egg, 3 soft drinks, only rice. So, may 3 soft drinks, may isang bagnet, tapos isang bulaklak. Sulit na sulit. Sulit 899, bali 900. Parang gano'n. Kasi piso na lang. Piso na lang, 900 na. Gano'n. Tapos... Kaling ako doon. Good for 5 person. 4 to 5 person. Sulit naman. Pwede na. Tinignan ko kanina. I-divide mo yung 5 sa 900, i-divide mo sa 5. Oo. Naman okay naman. So, only rice na may soft drinks ka pa. May soft drinks, tapos may sabaw pa. Oo. Kanina ka pa? Mga isang... Wala pang isang oras. Saka pa isang oras. Ayan mga babayan, dito po ay talagang... Ano meron doon? May tindahan na ba ron? May tindahan na, idol. Sige, napasya lang ako yan mo dyan. Bye, pare. Uy.
Kaya kung mapapansin nyo guys, may mga store na dito. Yung iba nagbukas na, yung iba magbubukas pa lang, pero may mga may-ari na. Ayan. Tagap? Ito guys, oh. So malapit na, matatapos na to talaga guys. Ito yung pinaka-restroom natin. So ayan, oh, may marami pang bakante rito. So ayan, may love shoutout sa inyong lahat dyan guys. Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan, kung saan nakikita nyo ngayon, yung China 8 Bridge Project, Binondo, Intramuros Bridge. Ayan po guys. So, sa napapansin nyo guys, ay malapit na matapos. So ayan, oh. Nilagyan na ng hagdan. So dito, banda rito, patapos na rin. So, tagos na to guys. Tagos na dyan, oh. Silipin natin. Tagos na dito sa Binondo Bridge. Binondo Intramuros Bridge. So, ayan. Kung mapapansin nyo, mayroon ng daan ang papunta ron. Ayan, oh. So, pag galing ka dun sa Binondo Bridge, pwede ka nang bumaba rito. Tignan mo yung, ano ba to? Ayun, no? Pag galing ka doon, bababa ka rito. Ayan. So, malapit na guys. Konting panahon na lang, makikita nyo, napakaganda na nito. Aakit naman tayo ngayon dito sa overlooking. So, ayan. So, ayan, oh, napakaganda. Eto guys yung pag natapos to, ito yung daanan papunta doon. Ayan, tagos na yun sa Intramuros Bridge. Ayan. Ayan guys. So, malapit na guys, oh. So ayan, napakaganda guys, oh. Para tayong nasa ibang bansa guys. Para tayong nasa Italy. Ayan guys, oh. So ayan, makikita nyo, oh, nasa design pa lang ng mga ilaw. Napakaganda na. So maya nito, may ilaw na to guys. Napakaganda na tingnan nito guys pag nasa na to. Nasa gabi na.
paggabi na, ang ganda na to. Ang daming namamasyal dito guys, mga lovers. Ayan. Ayan, maraming namamasyal guys. Di ba balik ka? Tapos balik ka pa. Yung iba nag-tiktok, yung mga isang pamilya nag-mamasyal. Ayan. So dito guys, merong fountain dito. Ayan. Meron din namamasyal dito guys. Ha? May mga foreigner din. So, ayan po yung ating Pasig River. So, sa lukuyan, mahina yung ano natin ngayon. Kukunti yung ating water lily. Naglinis siguro kanina yung ano. Tagapaglinis natin. Ayan po, marami ditong namamasyal, nagpipictorial, nagpipicture-picture. So, ayan. Automatic may ilaw siya. Tanggalin natin yung glass. Bagi ko eh. Hi
Ayan guys, may love shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po si KBR TV sa Pasig River Esplanade. Ayan po guys, napakagandang pasyalan dito guys. Pasyal na kayo rito guys, meron na sa baba, meron ng yung mga kainan na sa baba. Ayan, meron pa ditong mga nagtitiktok. Ayan. Mayroon ditong gwardiya sa baba. So, kung napapansin nyo, may paparating na kalesa. Ayan. Ayan ang mga masyal. Like basketball player. Ay, matakbil ba? Ayun. Ilawan. Ay. Dahil ito. Hey. Okay, dati na mo. Hey. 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 Hey! Bahala ka, malalim lang yan. Tulong kita. Ayun na, oh. So mag-end po tayo guys. Shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Shoutout sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo. Okay guys. Mag-end po tayo. So abangan nyo ako guys sa page ko guys, KBR TV Official. Ayan, magla-live po ako sa FB. So, ayan guys. Maraming salamat guys. Don't forget to subscribe, like, and share sa KBR TV sa YouTube ko. At sa KBR TV Official, yung aking page. Okay? Magla-live po ako sa page ko. Abangan nyo po guys. Ayan. Thank you so much guys. God bless us all. Napakagandang lugar to guys. Tara na guys, pasyal na kayo rito guys. Ayan.